tungod to mag-arrange ko og kahoy guys. Parang madali ra ni siya mauga. Mauga ang kahoy. Saon man ni siya pagpurma. Parang dali ra ni siya mauga guys. Mauga. Naon man daw ni na naka guys. Ba naon man daw ni trailers ng humad. Naon ni siya guys. Baba kay mga motor. Naon ni siya guys. Ba? Baloko no. Balok na mag-arrange no. Naon siya guys. Naon. Ba? Kabaloko? No. Oh. You see that? Anak daw ni siya guys. Naon. Baloko no. Saba baning na saba bog aris tagkahoy guys. Init kayo guys. Arrange ko ani guys. Nasa man to guys 80. Yan ni pag-arrange guys. Okay. Kabaluan ni guys. Ani kabalog arrange guys. Arrange na siya guys. Iyan lang ni. Okay. Tumpag man kaya ni. Init kayo guys. Nani lang ni siya guys. Taman mauga guys. Agbulad og kahoy. Okay. Uy. Tumpag na guys. Tumpag. Katumpag.
Suntoy ka ka. Kung pagkakap na sugdod ta kag buhi. Guys, arrange na guys. Egg luha guys sa na guys. Mana siya arrange. Diba? Arrange na. Hi guys, good morning. Naligya ko ice cream guys. Ice cream guys. Oh. Yung ice cream. Naligya ko ice cream. May kapoy kay balik. Di rin na lang ko maghulat. Ba? Umiyakan guys. Pan. Taas na kong buhok. Ganyan ako. Ibalik na ko sa Davao. Pagupit na ko. Taas na kaya kong buhok. Ulan nun. Kaulan nun. Gatas? Choco na gatas? Ini? Enggak. Oke. Piara tuh guys, kayak now. Ice cream mo diha, ice cream. Kamu ice cream. May mo ha. Dili sod. Dabaran na lang piso. May kalimot. Mo kalimot na bayak ko. Dyan. Siopaw. Oh, marag bihon ang kalaman. Bihon. 16. Ito daw pink, isang pink. Ani? Pino daw pink. Murag yapon, 16. Ice cream diha, ice cream. Ice cream guys. Mingaw. Mingaw o payag. Tina, sud. Sprite na Royal. Royal. Ito Royal guys. Royal. Pila isa lang? Ah. Kamay mo ha.
Nya na, karon di ay. Meron. Meron. Lagi ang mata. Hindi ko, istabi ka ng dos. Basta dos. Dos. Siga ka ng nampat. Amo, ay, lagi nang dito mo. Isa ka anak day. Reza. Ah, Ang bro. Dali, oh! Ang mag-bowl. bitaw. Ba't mong libre ka? Uy, na nang just. Vlog ko day. I-subscribe sa ko sa kong YouTube. Isa lang pangalan. Joey Ladera. Yung kanilin. Tagdusi. Yung kanilin, tagdusi. No. Ay, kagmachi. Mate. Sikat na kasi. Ha? Sikat na pa. Guys, sa mo. Nakoy. Wala ni uli, Lorisa. Iyara. Oh. Isi. Ang subscriber sa YouTube kay 3 pa. Eh, pag mo pa di ay. Okay. 10. Tanaw mo na. Tama pangalan. Abaw, kay man. Ang pangalan kay ko na sa kamot. Pangalan. Easy lang. Easy man ko na. Mayot. Easy ba yan? Oh, easy ba yan? Mga lang. Ini. Pinsi ka ni. Uy, Wala, hugaw na. Tara. Luha. Popcorn mo napsan. popcorn. Popcorn. Guys, mo na yung gitinda. Ice cream diha, ice cream. Mura lang ni siya, guys. Mura lang. Siya, guys. Tag 10, tag 12, 15, na api 15, 16, 17, kani 21, 19, kani 150 to 40, 175. Siya, guys. Guys, no. Muna yung price nila diri, guys. Ice cream. Muna yung price niya. Diba? Siya. Nag-teacher pa mas man na ako pa'y nagbantay. Nag-klase mas man nang. Wah. Kuha lang. Okay, Jis. Oh, wala. Ano mo ba itong chocolate? Lucy.
20. 12, huwag na 12. Ah, 12 man eh. Kapapad na. Guys, magkuha ko mangayo kog nangka. Nangka. Hatay buwag nangka guys oh. Oh, mabalik na ko. Mari gani ko no kay nag-birthday. Nay! Say! Happy birthday! Sir, ha may litson. Ha may litson. Sa mana oy? Ngayog ni kog manok, makuna ngayog manok. Nas mama dire? Hadi ay. Ma! Ma! Atak sa bungon ma. Ma! Tugan ba kay hinog ma? Ha kay hinog guys oh. Dara dia akaring tuno. Okay, bunga guys. Manday ni kabuok. Oh. Kani jug palito na ko ba? Katugod dia dia. Kalau gibot mo. Ha, gibuti. Dako guys oh. Dako lagi pero ang suda ni mura kinumo. Nausa ba na imong tiilin taon oy? Ta ka may para mo. Pero maligit ka dira. Darayot. Ang hinog na uka ah. Gibukuan man ni. Asa? Ay, oo. Ngayon na kong nangka ang tinura. Ay, lamig na kong nangka. Huwag isa si. Nag-vlog ka. Ko tak isa kulire mga kawatan. Makitaan ba rin mama? Wala siya na maligya ay. Angay mo ni Jay display datos ubos tayo iboboto oh. Ang hinog pa kayo oh. Mga daot no. Mapta na ni daot ba? Oh, guwapa pa baya ni tong girita nagkuan ko nag-vlog karon nagibuting na. Nagzud ni siya oh. Guys, oh, daot na oh. Katong ni palit si Arman lamin ay Da. Way buti laaw nga ni sila sa kahinugan. Hindi way buti way buti. Guys, oh, pati gamay guys, nahinog na guys. Guys, oh. Baba na kayo guys. Dahil gamay, oh, hinog na. Kuha na kayo. Ngay, muhaning tuod. Tsuk akang sandilin. Ayasay. Patay pa ka, ano nagbitsun umiya. O, sama na yung mga tilin tao na. Wala kay nangka dira si. Hamay mo baboy bi. Guys, mayong gabi guys. Christmas na gadi Christmas na ila diri guys. Oh. lami ang view. Mamas ko mimang. Uy, lami mo tuguan youth. Masa. Kanang nay duwiro bitaw ning nay magay pa entrance 100. Asa, duhiro tong nay iyan ni. Di Nari- na mga kuan City Hall.
Di. Na yung mga snow. Ay nga na ba? Snow? Doon snow. Nakatag nag-post nilang Cheryl. Pobre ka sa sita. Wow. Yes, manang pansyang ito. Oo, mabas yung ano. Ano, parang talaga yung ano. Tayo mo pa nag-isip. Pero nag-video ko. Nag-vlog ko. Gigat jud do. Mananaw ta si ugma eskolahan. Tanaw di ko kaya po na ko yun. Paki ko yun. Uy, Sayaw ko. musayaw ka diha? Sure uy. Isda daw solid. Ngit, wala may tao. Kisa may nagluto ikaw ra? Sila dito sa sayang manok. Juan! Ang celebrant na di wala na biyaan. Ginagmay ragot iya pero malipay pud ka. Di man ako maghanda na arman man po mamugod man. Bitaw din na magunahangdan ng mga tiguang good. Ang hirap na pangbata. Ana ra 40 taon tayo na. Gani. Kokol makalisto na tayo na ug na natay baboy. Tungas nis bukid guys. Suokan sa bukid. Kapoy pa pag himo ra og escalator si. Karon kapud sa pudana. Ha? Minanhi ko giapas ko. Ha? Walit yun manok. Okay, gihanga ko. Okay. Auto speakers di ay. Ilan na ikik? May sarap ko. Vlog mo di ay. Ayo, mamasko ko. Limbarok. Danayo Inay. ko kar sa iyo. Kapoy ko yun. Habang visit celebrant. Oh, nag-vlog ko, ma'am. Nailang vlog mo. Oh, Kuha na itong siliti sa tukay. Na napiningid siliti sa... ayaw lagi to kay reserva na to. Kato yung cake. Lain. Wala ka magbakuan. Galinang... Huwag pala siya muna sa juan. Yuli na bresuan o pa man. Kuha na siya ka ng gisat. Internet na eh. Internet na kami. Ah, yes, oh. Magbudol fight daw ni. Ang gawas na ebidensya guys. Kinalagin mo kami at least po. Birthday daw ani, birthday. 40 na ya edad. Uy. Pero backup. Oo, ano lang po. Please, kay pwede ko mag-backup mo yung sarap. Imo ha kursis wa doon. Ano man. Bihon, ang bami. Ay, pakan aso ma. Ay, pakan nailan ma. Ay, ako.
Lawas ang motor. Magbudol fight daw, magbudol fight. Hi! Hello! Mga guys! May sama unta, luto na flood. Sana araw yan. Yung mga bisita na mo, oh. Yes, oh, nagbudol fight na. Sige lang. Nanguna na mga nagkapulong. Mga pancho. Budol. Kaya yung sinilas na eh. Uy. Wala pre, wala ba yan? Wala pre. Kutsara ba? Kutsara. Dami, di ginusudan si. Beso, Ito yung ito. Balik tayo. Dito, tanong. Yan yung si Kalete. Huwag ka to. Let us be of AI can help you earn with no effort at all. AI, we're talking about like ChatGPT, we're talking about done for you stuff. Magically, this bot will work for you within minutes, so you can earn extra money without even having to touch a thing. Now, some might be scared away by hearing the word crypto, but Pinex could change that and change your mind. You don't have to know a thing about crypto. Hindi po ang matubuan mo na. Hindi. Ikaw. Kira tayo sa Dubai ka. Kira. Dubai mo rin. Tingnan ya. Naranasan ng ilang motorista pero dahil sa binubunong traffic sa Camarines Sur. Balik natin ni James. May kanina to ah. Marami ng fully booked na biyahe dito ng air condition base sa terminal na ito sa Cubao, Quezon City. Tuloy na lang ang Camarines Norte ng fully booked na simula ngayong araw hanggang December 30. Puno na rin ang mga biyahe pa Legazpi mula sa hanggang December 29. Marami na siya kasi nag-operate Asahan daw mas mahabang biyahe sa mga nagagamit sa bahagi ng Andayo hanggang sa Camarines Sur na napinsala ng mga sasakyan sa doon ng mga sasakyan. mapabilis lalong bumagal kasi gawa ng masyadong traffic. Ano sir, one way tapos meron doon sa amin na walang busay Sa mga mag-anak na ari sa bus terminal, ngayon ang sa Naga. Sila din naman maraming tao kasi hindi pa parang po kami ng gasto. Kasi hindi pa masyadong laro lang po Si Aling Ida naman, kadarating lang sa bus terminal mula Camarines Norte. Sinulit ang isang linggo niyang bakasyon. Nauna na raw sila nagdiwang ng Pasko ng kanyang mga anak dahil may trabaho pa siya rito sa Metro Manila. Sikat pa sa biyahe. Masyado pong marami pasahero. Sa bus terminal namang ito, inaasahan ang dagsa ng mga pasahero bukas hanggang sa weekend. Nagdagdag na sila ng mga biyahe patungong Bulacan at Nueva Ecija. Ang mga company na sinabi ko kadarating lang sa bansa noong December 14 galing sa Saudi Arabia. Ngayon lang siya ulit magdiriwang ng Pasko sa Nueva Ecija kasama ang buong mag-anak matapos ang 3 taon. Iniwan ko po kasi yung mga anak ko maliit. May ginagawa din.
Ayon sa Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Bilang low pressure area ang dati maging Caribbean. 45 kilometers sila ng Cebu City. Sa kabila, patutulan pa rin ang LGU sa Visayas. Usap din ako, pangatlo. Kasama ang Metro Manila. Ngayong Webes, Doon sa lakas sa kanila. ang mararanasan sa Sorsogon, Ang ano? Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Pinapaalerto po ang mga residente sa banta ng baha o landslide. Asahan naman ang kalamtaman ng ulan sa Quezon, ilang lalawigan sa Bicol, sa Central Visayas at maging sa Mindanao. Bumagsak sa 50 degrees Celsius ang minimum temperature sa Baguio City ngayong pong araw, habang 25.1 degrees Celsius naman dito sa Quezon City. Pakuanan mo ka kunin mo eh. Binahangin ang lugar sa Mauban, Quezon dahil sa patuloy na pagulan. Bukod sa pagbaha, problemado rin ng mga residente ang makapal na putik. Panawagan ng mga residente sa lokal na pamahalaan, solusyonan ng problema sa palagiang pagbaha. Sa timunan naman, binabantayan ng MDRRMO ang mga ilog na malapit ang umapaw at posibleng magdulot ng pagbaha. Ayon sa pag-asa, shear line ang nagpapaulan ngayon sa probinsya. Pwede mabayan siya ng tambong sa Pwedeng isama ang mahigit 11 pagkakakulong ni Mary Jane de Loma sa Indonesia. Sa ilalim ng JCPOA, ng pagkakakulong ng isang tigong PDL, kapag siya ay magandang record. Isa na po ito sa batayan ng pagbibigay ng parol o pagkakalaya sa isang PDL na nagsilbihan ng kanyang minimum sentence. Bukod sa parol, isa pang paraan para ng sa Department of Justice, ang executive clemency na tanging presidente lamang ang pagbibigay. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, wala pang desisyon kaugnay nito ang palasyo pero pinag-aaralan na nila ito. Nasa Correctional Institution for Women ngayon si Veloso kung saan siya mananatili ng 2 buwan bago ilipat sa maximum compound. Sa ibang balita, pasintabi lang po isang bangkay ng lalaki na natagpuan sa ilog sa Antipolo City. Ayon sa nanay ng biktima, nakipag-inuman daw sa mga katrabaho ng anak niya bago nawala. Balita hatid ni EJ Gomez. Ilang residente ang nakapansin sa isang palutang-lutang na bagay umaga noong December 10 sa ilog sa Sitio Sagitin, Barangay de la Paz, Antipolo City. Dumulog sila sa barangay na agad naman daw rumisponde. Nakita ko po may mga tao. Pinagulong bilang na nakalutang yung tao. Ang stick ko ay manikil lang. Sa video kuha ng isa sa mga residente, kita ang isang lalaki na hinihilang ang tira ng bikini. Vlog mo ito. Wala naman itong mga malagi sa mga Tumambad sa mga residente ng Barangay de la Paz ang barangay ng isang lalaki. Wala naman nakita sa kanila ng suga, sakal, o ano na. Kung anong party na bumbog. Biktima na si Mary Jane dito sa isang sa construction worker. Ayon sa ina ng biktima, December 8 ng umaga nang huli niyang makita ang anak. Nagpaalam daw siya na nakipag-inuman sa kanyang mga katrabaho. Tapos yung wala siya, hindi kasi nakapalo ko kagat eh. Sa barat kasi. Isang ano sa tagpuan na lang siya na. Kilala. Nasa mga kilala. Pero sa ano, sa mga Pilipinas. Hindi ko naman sa kablong sa mga paanan. Nasa Dagdag pa na. wala naman siya nakaawin. Pero dito, wala ako sa mga So, iwag ka, gikang parte. Wa na ko na malagi. Ipagkamot ko ng gabi ang dute. Mga araw man ang kaldiro. Naapay son! Mga araw na lang.
Maganda akong madugan, ano? Baso sa